Yan o si Alex, bibigyan kita ng legendary pag nag-champ kayo dyan na yun lang. Yari tayo ka. Mag-off night na ako, mag-serious mode na ako. Ayun na, ayun na. Alex DND talaga, Alex DND. Gawin, nagdalag na naman. Na naman ba? Pangit kasi talaga Uy, yung bro. ano mo naman, word mo naman Nash, pusang galaan, nakalive ako. Sorry. Ganun naman talaga eh. Sorry. Generator secure pag nag-champ ka Alex, ayun lang generator secure. Wala na po ata mami. Meron pa. Ganun pa. Nandyan pa. Ay, alam na ni Gas. Ayun na. Nagkaman magbigla eh. Nandyan pa na eh. Nandyan pa daw eh. May 80 pa para ano, makmak. Nandyan pa daw. Nandiyan pa daw. Nandyan pa. Ay, nagsunil pa. Ito na nga lang. Wala mo munoy ka na. Ay, nangahapag mo drinks na ka. Nandyan pa daw, Gab. Wala na pag-asa, Gab. Biglang Huwag niyong pigilan ha, pag may nakita ko laban ha. tinanggal yung DND. Alex DND pangalan niya next game. Ang bilis magka-respond eh. Alex on mic. Alex on mic talaga pangalan niya next game. Tara. Okay, banda dito sa right side. Or hindi. Kahit saan. Basta huwag mamatay. May na yun. Right son. Ginagawa nilang RG. May bumababa ba dito? Tara, Edson. Wala. Ay, meron ah. Tatlo ah. Ano nga sa may... Seryoso pala tayo. Kailangan ng ano ni Calix. Generator. Ito kabilang bahay. Bubukasin ito. Kaya ako to. Sindox. Gago, binabaan ako. Dalawa. Meron dyan, Gab. Sa main meron. Dalawa to sa akin ah. Oh, baka may lumipat na ata sa building niyo, Bart. Walang ano yan, armor oh. Pag ikaw meron na sa likod ko, naglalag. Ako na sabihin yung word na yun. Tara, pre. Pwede na to, pre. Mark na. Sa akin, sa harapan ko. Low na tong magi oh. Doon na yung ano, Sunil. Low na yung magya sa harapan ko. Low na Ano? yun. Ay, May isa pa, Lucinda, Ano? dito. Meron. Dito, Lucinda. Kanina. Meron sa tower ah. okay, jump pa daw sa likod ah. Tara, Alex. Ayun. Ito na, nakatutok na sa akin. Roof ng Alin pit. yung nasa tower? Bulbulong. Nagpush Nababalik ka ata. 1 HP, 1 HP. Turay ko, siraulo ko. Down. Ayun nga lang. Nang lagay ng finger sleeve ko, pre. Tara. Saan ba? Meron ba? Tower ata, Gab, oh. Mamatay ako para. Isa pa ba Ano sa ata? akin? Bobo ka. Yan na. Hindi umangat. Tara, ulo. Saan yung, Gab? Yellows ko. Nakuha, Ako napalit. gago. Umano. Wait lang, Nash, mag-isa ka dyan. Right now. Hindi lang. Pushing Wait ako ko ah. lang. Saan ba banda? Mark nyo nga. Ito kay Gab yellow. Yellow tsaka pink, tara. Tatlo yan nagpush sa akin din. Ikaw ba itong ano? Nagpapasabog? Sino to? Ako. Nabawasan isa. 120. Tara. Tara, tatlo yan. Push nyo na, nasa taas si Calix. Magagaling. Tara. Dalawa. Bawas dalawa. Yung isa. Low to pareho Ayun. na. Pero wag na. Tanggal yung armor nasa baba, ano, Calix ah. Jump po, ano. Likod mo Nash. Bobo ka, meron pa pala dito, pre. Hira ulo kayo. Dami yun, gago. Dami pala. Wala, tatlo yan ha. Hindi, may kalaban din sila. Sonil, Magi, Yatay. Hindi ko nakita yan. Buting inis mo ako. Si Gab ah. Wait lang. May ano? Kain na ako pa. Naninibago na naman ako. Nagpa-bias yun ah. Bro ko yan natin, ay yung ano. Tara, Kanyan. pwede ako. Tara, Dalawa bakta. pa dyan no, sa dog tag ko. Mga low na. Isa pa.
Meron pa dyan. Sa akin, likod. Pangit Low ng yung baril magi. ko. Tara. Dito sa Low akin, dito yung sa akin. magi kalahati yan. Jump pad na. Sayang. Tower. Okay, ano? Buhay ako. Tara nga, ano, Kalik, sakap tayo. Tara, Heavy tara. ako eh, bro. G. Wait Sa lang. tower yan. Guloy nyo na, baka paprito. Wala na akong Wait amo. lang. Pa down na yun. Dan. Push mo na siya pag-up mo sa akin. Nice man. Ay, bad. Iniwan mo ako. Reload pa ako. Yeah! Okay lang. Lala dear Mars. Long. Guys. May generator dito, tsaka Jupiter. Auto kill na. Mamulutan, Kalik, Tara, sakap. tara Nash. Ano? Nakapupunta. Dan. Saan naman eh. Sana napatay na si Raulo ka. Hintayin na. Ito, nag-grab ko po. Sabog. Tara, gas station tayo pre. May hindi Nova kaya? Nova? Yung Nova? Ang kinuha nyo lahat yung jump pad ah! Ay! Ay! Wala na ako nasakyan! Okay lang yan pre, gago. Ginawang playground ni Ate Iska. Uy, hindi oh. Gago, minamaster tayo pre oh. Tara. Punta tayo dun, Nova. Dito na kami May para. babagwa dyan, oh. Ano? Gab. May sakyan sa akin, right side Ito ko. to, may tao sa akin. Wag isa lang yan, oh. Yan na, dito. Kambang. Burst. Nauntog, my bro. Wala nang crack armor. That's it, my. Natanggal yung ano ko. Wait lang guys, ah. Patay mo na ba? Okay na, batayin na. Wait lang, nawala ito sa live. Para Sakay matangay ka pa din. pasakay. Kalma, kagising Nakuha ko na ba lang. yung ano dyan, yung babagwa? Ah, Kuha na. kamlay mo. Kulang ka ata sa bebe tayo. Tara na, Nash. Ginagawa mo dyan, Nash. May rally dun ah. Ba't yung ba dyan? May ano pa dito, ipis. Eh, nauutot ako. Pumusang ko lang to. Ay, nang toms yan. Walang iya na. Ayop ka. Buwisit ng putik. Oh, Nash. Nakalive pa naman. Come on, Rem. Tara. May rally ako dun. Yun lang. Ano yan? Hindi nga pala pwede mag-mission dito. Ano? Tanga. Turo na yan. Hindi, naka-Streamlabs. Ganda ng character mice. Kabigay ito ni Ate Misty, guys. Wow! Yung... Ikaw, Alex, oh, meron pa daw. Meron pa ba? Kaya maingay, papakas ako. Ayun na, wawas. Tara, drop. Ping Arsenal. King Arsenal? Ito na ba? Yun. Doon pa Ano lang. yung code M? Code M ka siya ata na. Champion kasi sila kahapon eh. Uy! Ay, binasik. Ay, joke lang. Ano mo naman parang Again, round 3 nandito kami. Kumuha akong tubig, sabi ko kaya to pagkabalik ko pat may kasabay kami sa ano, mga cancer talaga eh. Tara balik wag joke lang. yun lang. Kahit di na, Tambak daw. kahit di na pala kami lumaro ng round. Lamang kami pala. Pero wala tayong $75. Oo, sayang yung kagabi. Kala ko ano, 10 pa Ang yung... gulo, de Carlo. Ganun nga. Nangyayari. Malaban pa. Ano ba to? Sila Blue sana papasok, hindi nilaro niya ron. Ano na. Kasi ko na din nilaro. Kung alam mo secure na yung No si risk Yod. kayo yung mga broke na winan. Tara. Tayo, Bago, alaban wala ba? na ako sasakyan. Ay, baba. Ay, isa to. Nag-acrobatics. Ito ba, Nash? Wala, nauntog ako. Walang Tama tao. ako mag-trade. Ano ba to? Saan yung mga tao? Iris, tara power 3. Irish ata eh. Irish? Wala si Luto mga naman dito. Meron nag-scan left side. Meron. Sa akin sa loob. Loob. Isa. Tara. Phantom. Kita ko na. Tara, isa Saan? dito. Iba pinush ko. Buba. Bubasan Oo, yan. baka maano yun dito sa Dito, mag-invisible si Gago. Ginbin eh. Ayun. Kalix, may garo kay Kalix. Okay na. Diyan na sa inyo. Tayo na dito. Wala ba dyan?
Sa kanila ata. PS. Tara, sa Ano isa. po is doon? Uy, may Uy, may isa pa. Kaya mo na yan. Yan yan. Pareho kami sinabi nito. Gagamba ko par. Tara pre, isa pre. Nasa Arnival to mga to. Live daw pre. Wait lang guys, sa tour na. Wait lang, later. Gonna shout out. Sa Arnival to pre. Ay, Legit. naka-tour na tayo guys. Legit. Tour na to everyone. O kaya Gasti. Galing sunflower ata. Ito. Na pre, walang sombrero. Number 2. Ano na tayo? Ito tumatakbo gas station nga. Sa Calix ah. Drop par. Ano yan boy? Saan ka Ito ba? pa, dalawa. Meron pa, Pasok ko da. Magi? May Magi, gagi, Magi. ang dami niyan. Ilang Palag, palag. pa-reload daw, pa-reload daw. May jump pa daw dyan. Bumang. Kaya Ano yan, yung Ryan? magluto si Calix. Monsoon. Bumang. Ito. Aray. Nasaan na? Meron pa isa dyan, Magi ata. Okay na. Tayo na, Direct. tayo. Wala na daddy. Yeah, yung ipis ko nasira. Ay! Sira, walang iya. Ano? Sabay. Tara. Wawa Calix. naman kayo pre. Wala mo sasakyan. Wait Buti lang, ba't si naturbo Calix ko na tong sa amin. pinapasakay mo par? Orders naman yan. Long. Sorry. Hello. Rato. Oh. Hindi ka pa doon. May galit ba yan? Ina-comport ko sa si Calix. Inaway ni Gab. Oo nga kasi yung generator, no, na umiilaw. Yak. Wala ka no? Nandyan pa. Diyan ba? Uy, Eh, may mga pre, long kay Paul show. Paul, dalawa. Push natin. Boom! Oo. Meron pa dito. Yung balero si Gabo. Oo naman to par. Bobo, naka-reach. Nakuha pa ni Calix. Utong robot na to. Oy, wala ako nakita doon ah. Kinukuha mo yung Iron Man ko. Oy, wag mo sirain yan. PS drop na ako par. Ang pangit ng pangalan mo. Ayan pangit ang trip mo. Ayun lang. Ang ina mo George Pasantos ha. Ay, wag mo bunyag. Bunyag pa nila yan, baliw. Mina Mga po. masyado yan. Ito mga ano. Ito footstep sa akin par. Sa akin, meron sa akin. Ay, wala pala sa akin. Ember fuck. Ay, Bobo, dalawa pre. Patay ito. Hindi ka nakita. bobo, patay Hindi pa ito. napatay. Patay ito, pre. Yan. Patay ito pre. Patay ito, pre. Yes, umabog Patay ako. ito. Tratista. Dalawa yan ah. Sa kanan, sa kwarto. Sabog yan ah. Tunog pre, tunog. Tunog ako. Mapatli ko Bro, Wen. Puro ano yan par. Patay yan, mamamatay Ang sa daming ano sunog. yan. Tara na. Tara na. Wait lang. Sunog utot. Tara. Pasok ko. Wala Sa pa labas, eh. sa labas. Buhay. Ayun oh. Nice one. Buhay. Meron. Calix. Oh, Calix. Sama na Calix. Uy, Calix na mo. Calix. Calix. Kala ko kalaban. Sorry. Alam. Pero may galit ka talaga. May galit Kaya ka. tiis ka binabaril oh. Nakita sa live. Tabi. Hoy, huwag kang magulo ako niya sa loob. Doon ka. Tabi. Ano May nila iiyak larawan? na siya. May iiyak na siya. Putang Pala. ina. Uy, pre, tabi kayo. Si Nash. Wala naman pala dito eh. Ulo ko yan. Calix, sa'yo na lang Calix. Oh. Patayin mo nga lahat na. Oh, yung Rhino. Sana To, natis ka. to. Dali. Yung Rhino kami na. Gawin mo. Uy, Iron Man mo yun. Uy, Lo. Yung Rhino ko, uy. Wala. pay lang. Nanggigil. Ang kukunin nila yung drop na yun, oh. Tara. Balong-balo si Calix. Nay. Yun lang. Bukot. Ay, may kumuha. Alex. Tara. Push mo Calix. Bulaga. Bulaga.
Hello? Hello? Shotgun! Ang puwit mo kasi. Ulit kaya natin ka, alo. Rangin, nag-FPS drop ako pre. Nagagalit na. Gigil ako sa inyo. Ito sa akin bar, ito sa akin bar. Wait lang, Nash. Kubo, ang dami. Down. Down. Yes, kakalat yan. Kubo ka. Kita mo yan, papawalis. Pa kayo dyan, pa. Nag-FPS drop ako pre. Kita. Kita, Huwag sige. ka pumipiyo. Wait lang. Ay, hit pa ba kayo? Down. Sa ko lang tong controller. Oh, yung Iron Man ko. Uy, akin to, ano ka? Init kasi ang puto. May papa sa akin dito. May paa? Dito par. Saan? Dito nga. Ayun oh, natutulog na siya. Dalawa sila. Bumaba, sa taas. Sa akin oh. Nakatakas yung isa, yung Maki. Gan. Patay na. Pero na sub. Press na tayo sub. Ano yung mga kotse Oo, ng kotse, putek na yun. Tara, sakay ka ateis ka. Ang pangato galing ng mga yan. Ito mga to. Pinagsasabog eh. May mag-kotse, pre, may paa naman kayo. Higigil na naman to, oh. Dito yan, pre. Promise. Uy, di na ako makalabas, gago, pre. Deserve. Deserve. Utang May gold pa dito. Dalawa na lang pala. Uy, Sa building yan. wala na, pre. Ano ito? Check mo nga Bakit ito ito pa. sa bilog na Check mo nga yung bilog. Wala dyan. Wala dito pa. Baka nandito. To sa. Ay, wala pala. Tanga, nandito, bobo! Tinago, nag-Alex. Uy, bakit mo ako sinunog? Ang Prime. Uy! Dadan. kasi nandyan. Gogi ito. Galit na si Wala daw Alex, eh. gagi. Wala daw ang motek. Sa akin na lahat yun. Sinunog. Asan ang bangs? Tinago ko muna for today's video. Hello, Lodi JC! Shout out po mga idols. Lolo di CJ, Lolo di Joshua, Lolo di Bruno. Hello! Good afternoon, guys. Bawal na tayo sumigaw. Oras na. I-switch na lang muna. Lala Tinio. Guys, don't forget to reshare the stream din. Thank you.
Hello, dinig ba ako? Nash? Calix. Hindi nasasabitan mo nga ito nga. Baliw. Pag mic ba? Kalip niyo lang. Gumagalaw. Tournament to. Tournament. Quali pa lang to guys. Ang slow na ng PC ko. Hindi ko kasi alam paano magpalit. Ilipat yung storage. Thank you! Hoy, Nash. Ano? Okay na? Ayan. Saan na yung isa? Okay, gab. Okay, gab. Di ka marinig, pre. Di ka rinig. Hindi dinig si Swish. Rinig mo si Swiss Days ka? Manin up mic ka? Manin up mic ka ng ano, speaker. I mean, she. Hello? Rinig mo siya, Alex. Rinig ko si Gab. Hindi ko wait. Salta si Gab. Ayun. Ayun. Dinig na. Napaka-iinit na cellphone ko, pre. Umapoy. Nag-off na ako eh. Natuto ako sa ano. Electric fan. 2013 pa tong caller ko. 2013. Hi, guys! Opo. Ang pinig ko. Ayan. Like and share. Ano yung dark side? Wala ba akong dark side? Nakuha ko na yung Wala dark ka side yan. Skin na tayo nakuha mo eh. Skin ba yun? Yun lang. Paano ka-takside ka I don't dapat? wanna know. Yoko na ng Lucinda, pre. Ang bobo talaga gamitin na. Nanadya ka lang eh. Yun lang. Ba't parang may galit ka? Nanadya ka lang eh. Hindi, ano lang. Nanadya ka lang eh. Mga YouTuber, oh. Kulit, oh. YouTube. Kumukulit ka, Alex, oh. Pagbibigyan na naman natin yan. Seryoso nga cancel. tayo, pre. Ba't One ako? time lang. Hoy, kanina pa ako seryoso. Hindi ako Game, seryoso focus na. talaga. Focus ako dito. Pause na. Focus, naka-live. Pause. Taka na siya. Min ka na lang kaya. May Ako na nga sa ako. main. Wala. Nakuha na. Go po, sige po. Huli naman na ito ni Gabo. Uy, Ito ba si late sila. Ay, May footstep, pre. Sa amin banda. kagi. Bye. Naglalag. Ay, walang damage. Dalawang shotgun binigay. Ang pangit naman. Low. Yan ang may kailangan backup. Bapa yan. Ingay bapa. Ikaw lang Sa idol. akin ito. Dalawa sa akin. Maglalit na nga lang ako. Bonak naman eh. Okay lang nagsabi dalawa sa Isa. kanya dun. Okay. Dalawa sa akin. Nabang ko lang. Pre, meron sa akin isa, pre! Grabe. Kita pala ako doon. Hindi sinabi. Tara, Alex. Pre, Swish, sa akin. sige Sa Swish. ilalim mo. Dito ko Swish. Ingab, kaya mo ingab. Bobo naman na ito. Tulog ko Down, na. down. Alex, pre, Alex. Down. Balik-balik na naman. Ito na naman ang uro to. Ito po. Meron pa ata dyan. Sarap. Nababa ko ba kayo na? Kunin ko na yung tower.
Kita ko na, dalawa. Pare, Saan? Tara, Nash. palong-palo, yellow MKR dolo. ba yan? Yellow dolo. Meron sa akin, Dito harap ko meron. Lucinda, open sa'yo to, ano? Jajampad Sarap, ako ah. dyan. Jajampad ako. Lucinda ba Nakita ko yan kapag bumagay na rooftop. Tara, taste ka, likod mo. Tara dito. Dito ba? Kala ko dito. Sa akin, sa akin. Dito nga. Phantom to. Phantom. Nagulti. Sa dulo ata, sa dulo. Hindi ko naman Short na ako ah. Parang wala na. Ayun. Ay, harap ko, pre. Ito. Sorry. Sure pa ata. Matulog dalawa ka sa na. Tulog ko na. Low. Eh, ano? Low tong dala. MKR pati ano. Chanel. Meron pa. Low yung MBR. Market isa. View. Isa. Up ko na agad si Calix. Apa pala. Doon yun na ba? Meron ka pa, ah. Doon na. Ay, Kaya na, pre. Ito na mismo. Hindi ko makitang kalaban, pre. Sa loob. Ay, bobo. Jump ako. Ay, Ito gagi. sa taas lang, oh. Taas Ayun, lang. natapon ko. Bubong nyo. Eh, Dalawa. japan mo na. Sa Gagi, tuwa pa meron ata, pa pre. dun. Bobo. Finish Sa ko, may finish bundok ko. meron pa. Hindi dyan na, Gab. Ito na, sakit na. Third floor. Wait lang. Nahulog ako, pre. Na ano ko na yan. Si Dito Calix taste ka. baba. Dito ka. Baba, ay doon na Calix. ah. Tangat ka pala. Saan banda wala makita, boy? Doon. Ay, hindi na doon. Dalawa yan. Okay, punta ka dyan, MKR, punta ka dyan, ano, punta ka dyan. Tatlo yun. MKR. Pwede down one to, Nash, oh. Okay, punta ka na ako dyan. Low. Down to. Mga bobo! Okay na. Uy, Ay. gapo ko. Sorry. Trash talk. Sorry. Sira ulo ka. Uy, nung wala na to, Tan. Akin to. Ay, gagi. Ay, Yan kasi. Sikap kasi. Dapat dito taas ka, pre. Batalita kayo ng mga YouTube. doon yung YouTube. Doon yung YouTuber, pre. Second floor. Bobo ka naman kasi. Nawang Diyos ka na eh. Oh, tatlo. Ah, Diyos. ano yun, Bobby? Hindi ata ako makakabaka na. Nasa rooftop ba? Hindi tayo Tara, makakabal palag dyan ako ba? to, boy. Wag, Mata ako dyan ah. wala ka dyan. 4 pa yan. Bobo, sinundan ako, pre. Ganun lang to, pre. Siyempre mag-out ako. Sinusugo na si Gab. Gab, third floor mo na. Ako, Ay, pre. oh my God. Ay, gago. Bumabalik-balik ang puto. Tralix. Naruto. Parang tanga. Fly lang. Anti pa. Tralix. Pagka natin. Ganun ako ni Gago. Sa pabata. Uy, open sa inyo yung kay ano, kay Gab. Wait. Jump pad ako dito. Nakaporex pala ako. Bobo, ba't ko binaril? Ay, so Bobo ka, Ayan na sila. Uy. Ayan na sila, uy! Bobo ka, ito na! Pero Gago. Ito na! Uy. Sasab ka. Wait, ito mga to. Baliw. Stay by my side. Genuine happiness. Bumabalik-balik kasi ang putik na kaurat. Ano yun? Mag-team up sana ako eh. Ano yun, pre? Balik ako ng backpack. Baka malas ka talaga. Eh, With sa inyo. Oo, tiling babae itong preset na to eh. Nakakaano yung dala eh. Tangina, sininash eh. tama mo na mag-ember, tiis ka. Aurat. Sinusukuan mo na agad. Ayaw mo na, Ember pa naman Agad. pangalan mo. Hindi, malilito niyan Suko sila. ka agad. Malilito yan. Ina mo. Panglito Batrip na pala yung kasing init, pangalan. pre. Bas na sanas mabigat si, ano? Anong sanas? Sanas mabigat si Odi.
Kuhan ko eh, dinadownload ko na lang agad eh. Tara, tara, ayos na, ayos na. No trash talk, ha? Pagka trash talk, bagsak eh. Baka pa basic Tangina, na. naubos tayo eh. Gago, ang bilis ng karo. Mumura naman ng mga character nun. Hero track ko na yung dalawa, broken lang. Kamali din ako eh. Ang tagal kong nagdadash pre, puta. Ayaw pali pa rin. Alright. O nga muna Lucindax, pre. Nga muna Lucindax. Patry nga ako ng enter na yun. Good shit ba yun, pre? Magod yan. Abang asawa, si Pogi, ang walang sound. Ito po. Suntukan, Pogi. Kinaka mo na suntukan. Seryoso? Nawala? Mga YouTube na naman yung kalaban natin, no? Ba't wala kayong Facebook? Dahil yung Facebook na dito eh. Oo, tayo lang. Puro YouTuber. Meron naman eh. Baliw. Sarap daw pera sa YouTube. Ay, what are you using garlic? Paano ako mag-generate? Kano ba ito? 100? Di ba kayo kasama dito, Pat? May 100 naman eh. Ginagawa ko na nga best ko eh. Sira ka ba? Ay, ginagalit niya na. Nakalipay na yan. Saan ba? Nagawa ko na nga yung best ko eh. Baka your best is not enough. Uy! Ganda. Maganyan ka na naman. Sad boy yan po. Pag Yari ka. nag-champion tayo, pre, di abon ako ng nagmamaya dito. Eh, alimis pa lang, uy. Mamaya na yung finals. Dito lang, pre. Alimis pa lang. Umiiyak na naman, si tama Calix. Tama naman, tama. Mamaya ako, Ay, wag na daw ginagalit si Calix. Sabi ni Ate Miss G, Paano? lagot kayo. Meron Magalit siyang ba? protection. Si Ate Miss G. nagalit ako ni Ayun, ano, Ate Miss G. Ano nga tawag doon, pre, motivation. Motivation. Ito kasi. Gusto ko. Kasi. Kung katobe. Motivation yung pag Tak ginagalit. na daw. Nagalit, pre. Baka biglang pumunta yun sa likod. Ano, charge pa naman ako. Ano mangyayari pag naka-charge? Pas mo sa charge. Partida, partida. Partida? May partida ba? Joke lang, joke lang. Oh, dapat yung mga... Nauuntog kasi yung isang daliri. Paputog ko to eh. Nababuti. Nauuntog sa charger, parang tanks. Hapon nga, nag-handcam kami. Sasagi ko ng gyro yung handcam. Kaya ayaw ko mag-handcam. Ayaw mo mag-handcam kasi cheater ka. Yun lang. No, Sinabi nga na kusang nagbabantay, tayo ni ano, pre. na hindi na kami pinag-ano eh. Sabi niya, sige, vagabonds naman kayo. Uy, gago ka. Sira ulo to. Tangin naman. Issue Oo, sabi nga, sige, vagabonds naman kayo. Sige, bago ba sa mga yan? Ba't mga manonood? Pero nag-restart pa rin kami ng cellphone. Yo, iyak na sila, iyak na bakla! Pasuguri na ng mga ano dyan, mga warrior. Yun naman Lodi Jacob. Pero mas nakakaita yun sa kanya. Masayang yung pakitaan nyo sila ng ano eh, 3-run record ko eh. Ako nakapit na talaga na. 9 kills lang ako round 1 eh. Nakapikit pa ako. May muta-muta pa. Kakagising ko lang na sa minus na pala. Sige, laro ako. Minus na pala no, laro ako, sige. Warm up ulit pa Parang ano, parang natin lang. Warm up nga ako, warm up muna ako sa minus. Warm up lang around that. Ano, round 3, yan, may kasabay, uminom ako ng tubig pagka balik ko na pinagrarat-rat na ako eh. Pero okay lang yun, kaya naman yung lead. Part of the league, part of
Yabang mo daw, sabi ni Ate Miss G. Yun. Yun Ayun lang, lang. hindi naman buo. Ano, talent lang yung talent. Talent. Sabay nag-ember si Swish ang putek nito. Ay, Ember ba ako? Ay, hindi ko napindot. Ay. Hindi pala ako. Kala mo maglulusin ka gago. Kinabahan ako. Alam ko, Ember ako. Maya na ako mag-Ember. Parang Kaya ano naman po yung sa ember binigay ngayon. ni ano. Ni Ninang. Hindi nagagamit. Gamit na gamit, huwag kang mag-alala. Gamit na gamit ba? May nagbi-beatbox si Calix ah. Hindi, Mamaya, pinapatok ko yung Kasi daliri ba ko. Ayan na, pinapaltok niya yung daliri niya, pare. Pinapaltok niya na yung daliri niya, par. Oh. Flash ni Calix ba yung nagano yung nagtut na cellphone? Ano yun Sa yung... akin yun. May problema ka pa sa akin, pre. Ayun na. Ano ka? Ayan, Kasama ko yan. nito, kahapon pa to. Ulit ka, ayan. Napagbigyan ka tuloy. Ulit ka ba? Para dito, Mingaus ah. Ayan, dami dyan natin Full squad, ano. full squad. Ate Ska. Tara Tatlo dito yan. Flash. Dami dyan. Dito na ako sa kaliwang bahay. Ay, Diyos ko po, ay. Ay, Sige, bahay. huwag niyo ako May bigyan ng problema bahay. ka ba? Okay lang. Meron sa ano, wala sa Minos, pre. Lipat na Ano? Ano ginagawa na nitong disturb pre? Smoke lang, normal. Smoke lang yan, no? Tapos makikita mo kapag Tapos? pumasok ka. Tapos, Talaga? oo. Nagalaban ba dyan? Kulay red yung kalaban. Hindi parang smoker nga. Oo nga, Eh, urat sige. na ito. Ang urat Ulit to. na ito, kahapon pa to. Urat ka. Habang ka pa nga. Sa akin Ate meron. Ska, ate. Footstep sa akin. Ito. Sa akin, footstep, idol. Tayo na. Papush na Harap dito meron ah. pa. Tara, tara, tara. Wala Pala Walang natin. armor nga yan. pre. Higa Alex, para Ang baka. armor yan. Ay, ito sa akin. Doon na yan, doon na yan. Lasin na yan, lasin na yan. Kagi 1 HP. Ano yun? Baka may bomba, bobo ka. Ayun, sa Meron tower babalik, ah. may babalik. Tower isa, tower Babalik. isa. Ilang pa ilang. Tower nga, Ay, ito tower yung nga. mga alagad to pre, wag. Grabe base yun. Eh, bobo ka, naunahan ako. Ano yun? Done. Meron sa baba ko na siya. Ito pa. Kaya Low yan, Sunil. Pero pa pre. Mingaus ah. Mingaus. Hindi. Parang may footstep ata dito ah. Dyan pa daw likod mo, Atis. May narinig ko Wala ano. ata. Ay, hindi. Yung sa tower ata yung narinig ko. Bakit? Ay, ikaw pala yun. Wala. Wala. Sinasabot Wala talaga ba? tayo pre. Huwag ka sinasabotage ko. Tsaka ayos ka. Ayos ka. Sige, alis na ako. Sinasabotage tayo. Ayun, nagtampo na. Yun lang. Yori ka Huwag kang ka. ganyan, wala tayong isa balo. Ayos mo nga, ayos mo nga. Ayos mo. Pinagtagulo ko na nga. Kompleto, laging tatlo eh. Ayos mo nga na. Yari kayo kay Alex ah. Ginaganyan-ganyan niya. Nakaganyan nyo kasi. Once a month lang ata kompleto eh. Nakaserve mo pa sa Atis Once ka eh. naman. Eh si Yato, kailan mo huling nakalaro si Yato pre? Last year ata. Hindi, last month. Wala na, marami na si Idol Jack. Yan. Di tayo binalikan no. Nire-respeto ata tayo pre. Kunin ko to gagamba pre. Tara. Ano Kaya ano, mo matinong na-IM baril kay ang Eric. dapit. Wait, inabra. Ano? Ember ako, Ember. Di ko kailangan. Tara. Yaka, nalaglag ako. Yun lang ang gigil ah. Kita sa mukha. Sisi. Uy, na yun, tagal ko maglakad pa naman. Eh, nakakaurat naman yun. Yan. Nakasakay ka Alex, sinawi ka nila eh. Wag na yan. Wala ba ano doon? Gagamba? May Sa ano ba Nova? yung YouTube? Nandyan ba yung mga YouTube? Oo, meron. Nova sila eh. Nova sila kanina eh. Tara, kaya Sumasaw. 2v4 natin Alex. Tara, Ano ba? kanina. Oo. Oh. Ito, loaded oh. Opo, hindi na lumakay Oo, tayo. oo. Nanuntog. Bagal naman ito pre. Parang tanga.
Hindi na ata nag-rotate sa karne ah. Dito ata sa on galing eh. Bagal boy. Ano to? Ayan, may ano, may kotse. Nandito nga. Ito, Lucindo. Ah, hindi nakagalaw. Nabot nyo. O ba? Pero nasa likod Galix ah. Yun lang, patay. 1 HP. Magkagi ka, munti ka na. Patay si Nash. Pitlan na. Galix ah. Sige lang, chill mo lang. Down isa dyan. Mark nga isa. Fail lang isa. Dito sa akin, dalawa. Abot Low pa rin yan, low yan, natin HP. dyan. Hindi no. Yan, 1v1, 1v1, 1v1. Sa taas ka, last game. Hindi, Again, hindi, kayo hindi. nagap. Yellow May mark, isa yellow pa mark left ko. side, Aspesh, kita mo. Sige lang. Yun nag-ano, Alright, yun. bye. Walang kote. May ilang baba ako, tignan ko yung kalaban. Oh, Ay, ito nag-heal! Alright. Sa may ano. Amen. Ay, Hindi ano ba sa... yan? O sundin kita. Ito, Wala na mga kunin boy ito. yun eh. Sila yung nasa kaya. Mag-isa. Tango ko. Sino na down mo? Out na. Dito? Sa akin? Dyan, meron dyan. Papunta dyan. Sasakyan. Sarap ng loot. Sarap, puro gold. May pumunta dito, wala na. Pag wala to sabotage talaga. Wala na to. Meron nga, ang kulit ng tae mo. Wala matay mo ah. Kulit mo, buddy. Ako na. Alex. Lang. Ay, yan na pala yan. Gusto mo mag-rally car ito? G. Ayun yan. Ginawa Drop. ko to. Angle chatter! Angko! Angko! Yan Angko! yun, gusto lang. Ay, may rally car pa dito. Ayun Ayun o. Ako may bumabaril pa, pre. Mabaril pa daw. Ano Alex? Bakit na dyan? Dami. Malapit na ako guys. Wait lang. Doon ako guys ah. May kotse ka, boys. Nash. Tara, tara swish. Ay sa akin, gagawin ba? Kasi pa pa Nakagaya Nash. Ito. Ito. Nag-render ka. Wala ka. Wala ka. Loko. Silab-silaban na. Oh, masisilab ka na yan. Takutin. Sarap na rin nyo. Uy, ano na, drop na sa kanila. Ninja tuloy. Doon sa kalaban. Tara par. Ay sa kanila pala, ang Alex tara. Yan. Yan mo na si Gab. Pala. Number 4. Wala na, nakuha na. Tara. Lang. Mga papalaga natin. Oo na! Sigab kasi ang tagal eh. Ito nga. Tagal ni Gab. Umikot pa si Gab eh. Ayan, Gab. Stock yung kotse ko, pre. Oras ka na nga Gab. Wala. Nagtago lang sa bahay dito. Tara. Palagang ko yan. Ako na si Lucinda. Inapa. Meron din dyan sa sunflower ah. May bagong babae yung pinatay niyan. Ay, ito na. Nagparinig Ito. na. Aray ko. Parang kang tanga dyan, boss, ah. Diyan pa daw dito. Tara. Bobo nagpakita. Lakas na mo. Lasit. Ang ina, babaril ka pa? May tao Uy, sunflower wag ka naka SMG. Wag. SMG. Naka SMG sunflower. Wala reda dyan. Ay, ganun lang Gab. Simple yung trash talk lang. Pasimple kayo. Huwag ka man Nash to. Balo. Sa akin, dalawa. Pre, ah. Dalawa sa akin. Atis ka Saan si Atis ka? Tara. yun Nandito sa natin. second floor ata. GG. Bato na ako dyan. Sunog. Ata daw, pre, ata. Ikaw na. Tara, Isa manggaling pa. ako likod. Lang. Angko! Stairs. Angko! Doon na. Bulaga. Wala, isa pa. Magi. Doon. Ay, ember pala. Grabe. Ang buti naman itong Gab, huwag ka na mga. kaya tumulang Gab. Quit ka na kaya Gab. Grabe. Parang wala na ako naabutan lagi, ah. Angkol. Ayaw ko kasi maniwala sa comms ko. Ang putik na to. Lucinda guys. Sorry. Ano yung bago Lucinda guys? Kakabili ko lang na ito guys. Because I can afford. Oh! Sakay. Sino ba yung can't afford? 15% gago ka. Ayoko lang. Wala akong nakakabutan, pre, ah. Parang Kagi ka, mali. Wrong way. Wrong way. Ang may. Wrong way. Uy, dinabaril ako. Yung na bread. Wah, mabaril ka pa dyan ah. Step na ako dyan. Number 4. Scary kagi. Gigil na siya. Hindi, mabaril ako. Kaya nakatalikod ako eh. Ano mo dyan, Nash? Yun lang. Gigil sila. Hintay mo Abal ako. ba? Ito, mag-isa. Babaril ka pa, ah. Uy, kagi, 5 pan na to. Uy! Hey! Sisa lang. Oh, bread. Bahala ka dyan, pre.
na yan? 5 ba yan? Kagi. 5? Wala naman natin, niloloko mo kami. Dami pre. Puto. Ulul. Wala lang sasakyan yan. Ito nga. Ayun nga, patay ka na, mamatay na. Uy, Niniwala na kami pre, mamatay ka Iniwala na kayo, iniwala na. nadaan ka na isa eh. Itong bilis nyo boy. To, tis ka sa labas oh. Saan? Uy, wait, tempers. Sa labas, dyan sa ano, small house. Ayun oh. 1-0. Uy, wag na kayo ko na yan. Uy, ako yan. Wala na, pinatay na nila. Wala Sabi na, mo alis. 5, wala naman eh. Nung yan. Talo yan. Meron pa dyan Taklo? isa. Taklo. Kanina 5, ba't ngayon taklo Taklo na? yan. Hindi, Wala na, ano wala na. kanina. Illusion nata yung isa. Uy, gago ka. Oo, oh. Nung reaction na naman yan, meron na naman. Meron. Gago nalunod yung gagamba ko pre. Nag-swimming saglit. Pwisit na. Namatay si Gab. Tang ina mo. Ako masunog apat buhay pa. Saan yung isa? Dalawa yun pre. Ay, sa taas ng bridge ata. Ito. Ito, footstep po. Ito na. Ano, okay ka lang boss. Grabe. Ano ginagawa ng malaking smoke? Tang ina, walang kwenta. Ang malaking smoke, tanga. May kwenta yun. Tang ano ginagawa nun? Anong sense niya? Tawag doon, Hindi makikita nakakita mo doon, yung pati kampi mo. kalaban Oo, di doon. makati yung kalaban. Pero makikita mo siya sa loob. Oo, pati kampi mo na. Tang ina, ang bobo. Lahat to? Parang hindi ka na grade 2. Pwede na nakawan pa ako, parang tanga talaga. Putang ina. Uy! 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 Ratis ka! Tang ina naman. Tingin talaga. Ayoko na. Sa akin, Bar! Uy, yung ano to oh. Yung Huwag pinatay na, natin dito. Papabackup ka ngayon? Hindi May mo papabackup kasi. ka? Hayop ka. Ayun, sa taas Ah, ako, kita Bart. mo yun sa show. Open. Piso na yan, Nash. Ember pa! Oo. Uy! May bumabaril na iba. Uy! Mga barlay, makita-kita sa camera yun, guys! Sakay ka, Nash. Aray na po, hindi tumako. No. Parang buo na kita. Oo, ah. May bagong kakampis. Oo! Uy, yun naglago. O, nyari. Nangyari. Uy, grabe oh. Grabe mo tumingin niya. Grabe naman naman yan. Ay, Grabe ka naman Grabe, parang laki ng pinagdadaanan, man. Sabay pa. Nagdadaanan ka pre ah. Saan pa yan ang ano to? Para nasila ng tubig to eh. Ay, na natin ang patanggo. uy, binabaril ako. Ay, hindi pa. Island ata eh. Island. Wala atis ka, oy. Island daw, island. Ay, Eh? ka nagpakita dun. Lizard tuloy ni atis. Sumobra na sa bilang ng relo. Okay na yon. Ayo. Hindi. Sana lumay. Ah, G pa. Jipa! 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 Ah! Yogi, ito mga kasama ko, Uy, guys. dami kong bago Mga na to. baliw. Uy. Wow. Uy, mag-ready kaya kayo. Wait lang. Uy, mag-ready kaya kayo. Wait lang. Uy, mag-ready ka kaya, Nash. Wait lang, bro. Let's go. Lucindax, wait lang. Sa bilang ng relo. Bilisan mo. Nash. Mo. Nash. Lucindax rate. Ay, mga baliw talaga. Lala di Johnny Ace, Sige, lala di Ice. Yung ulang magmumuloy. Tagal na gumalaw, hirap pumatay.
Low, rinig ba ako? Oh, baby. Ilang percent na no? May check daw kayo my guys, hindi ko marinig mo. Hotdog. So my guys, hindi ko marinig my guys. Go. Hindi ka dinig na siya. Go, go, go. Kung dinig mo man kami, Hindi ko hindi ka rinig. dinig. Low, may kayo. Go. Go, rinig. Dinig mo ba sila, Swish? Go. Paano yun? Just, hindi, walang ganun, guys. Low. Ito lang may. Rinig ba ako? Lalata naka-iPad ako, idol, kaya ganito yung video ko. Low. Tinig ka, Nash. Tinig ka. So, naka-Alex lang hindi. Go. Go, sis ka. Go. Hello, Nash. Di ka dinig, Nash. Nash? Hello? Marinig. Binta, Nash? Restart nga ulit ako. Yun lang. Hello. Tinig. Hello. Low. Tingin ba ako? Hello? Low. Hello. No, pre. Hello. Ay, nakailang ano na ako. Hindi pa rin rinig. Low. Tinig nga ang pusang kinalmong pa ka to. Hello. Baliw! Hello, pre. Ay, sana naman. Wala din Dinig pa kayo. shout. Low, pre. Dinig kayo. Tingin niyo, bar. Low. Pre, rinig Hello, ba? hello. Dinig kayo. Low, pre. Gala. Rinig ba, pre? Low. Hindi ko na marinig, par. Ano ka usap mo, Mike? Ano? Go. iPad mini, idol. iPad mini 6. Rinig ba ako, pre? Dinig ka, Nash. Ay, magre-record nga muna ako. Wait. 15 seconds. Nare-record lang ako. Hello. Yan. Rinig ba ako? Low. Low. Dinig kayo. May nga kayo, pre. Low. No. Rinig ba ako, Alex? Hello! Gigigil na ako sa inyo. Kanina pa kayo ah. Wala akong marinig, pre. Utang ina. Parang trip. Nanditrip na naman ka. Gago ko. Napindot ko, pre. Phantom, ano yan? Benta. Napindot ko, gago. Tiyod na yan. Low. Rinig ba, pre? Marinig. Tignan ko kayo live ni Nash. Binabola ako nito eh. Shit ko to. Wala ako nito eh. Loko ka. Buti na lang may isang cellphone ako dito.
Walang galit. Mamamatay na. Bago nakapandom ako, tangina nyo naman. Bobo mo naman, Gab. Ha? Galit ka din. Ganda ng ano ko, wingsuit ko. Hindi ako dito, tangina. Sheesh! Ako lang may ganito. Ito kasi main house ako. Uy, ako dito. Mingaws daw siya. Grabe dito. Bobo mo, Gab. Bobo mo na. Kagi kayo. Baka Mas mo. may kalaban dalawa dito na siya. Sa akin Ayun, napatay meron mo, Gab. gago. Mamamatay na. Kiss girl. Help me. Hindi na kayo nag-barrel sa akin. Pambata naman to. Lumador, Saan ah. kayo? Tangina mo na, piso na to. Saan yung Gab, kalaban nyo? dala na rin. Hindi ako sumutukan na. Piso na yan, gago. Pasukin mo, Swish! Lalaki tayo sa... Putang ina mo. Oh, yan, oh, yan. Patuloy. Napabal, napabal. YouTube. Ay, gagi. May nakabarrel sa kabilang bahay. Gani. Bomba. Gagi, pare. Shout it, Uy, kay ano? Flor. Ting. Kahit babak, babak. Lililililil. O baba ka, pre! Ay! Wala akong bala, idol. Ang mga YouTuber na pagod, oh. Huwag mo kayo mga pre. Gagi, bro, matadala. My guys. Tara, tara, balikan natin, balikan. Number SMG. Loot kayo sa iba. Habangan ko lang talo pumasok. Labuhan mo, Huwag Alex. ka pumasok. Napasok nga kayo. Oo, pasok. Sa akin may isa. Kikita kita, Alex, ha? Nasa labas, oh. Broken ka, Alex. Broken ka, Alex. Ayaw. Broken Ayaw sa nila. pumangat. Ay, nakamangat na, Alex. Gilid mo, uy. Broken, last hit ka, Alex. Lang Lang wala ito pang dyan, pang bro. Ay! Ay! Ay. Ay! Tara, balikan natin, Alex. Down ako, uy. Kalma. Ay! Ginagawa Maya, mo. maya. Oh, Bumakap ako, isa lang baril ko, hindi ko panultan bahay ko. Sa akin dalawa, gago. Ay. Nasugod na ako ah. Ayan, parang baka. Loot mo na, Chill, loot mo my na. guys. Chill. Chill, bro. Aray! Naman, guys. Out muna tayo dyan. Papapalagang ako Aray na. ko! Ay, Down GG ako. ako dyan. Papalag ako dyan. Wait lang. Last ko na yan. Baka muna, pre. Baka muna, pre. Oh, tip na yan. Wala pa nga eh. Down one, down one, down Oh, one. tara, tara. Basta. Ay! Takbo ka, Alex! Second Second floor, second floor. Second floor. Ay! Okay, may jump wood. Jumpa doon. Magawa na ito. Yung mga YouTube na sa akin. Uy, nakabalik-balik pa rin. Tatlo sa akin. Go yan, ah. Ano ko? Piso na pa, piso na. Bobo, ah. Matiyon na ba't nabato ko doon, bro. Pero sa likod mo ano? Bayabot lang na binatay. Nabato ko. Raul, mali. Tripping sino siyang putik Yung na yun. assist. Nabato, no, nabato. Dalawa lang pala kami. Dalawa na kayo. Talo dun sa akin ah. Talo. Pero sa ano, nakatingin sa may tower. Tower. Bobo ka, Gab. Bobo ka, Gab. Bobo ka, Gab. Huwag ka na gumalaw, Gab! Ay! Bro, Ay, sila yan yung pumatay sa akin YouTube. Ayun, oh. Patayan, oh. invisible ako pero huwag ka maingay. Batayan. Boom! Uy, Tutok, tulpo! Invisible! Let's patagal go! pa ako. Hanggang nyo lang. Dami gago dito sa taas, pre! Nasa 3F, Gab. Ayun na. Putang inang dami na Uy, binatuan ng bayabas. Sinagad. Tumama ka naman. Damage, gago. Boom! Anong unang damage, ano? Tara, baka dito, pre. Bababaan ka niyan na, sigagi ka. Yun, Feel yun. mo kaya ako, Nash? Alikod Ayun na, ayun na. Down na, down. One. Dalawa na lang. Down 3, down 3. Low na. Down 3! Sigay yan. Sigay yung Nasa footstep na labas, yan. nasa labas, daddy. Up ko na to si ano ah. Kalahati pa ako. Tagal pa ako. Uy, nilutan ako. May Tingin mo na galit kayo ako, kaya? may Huwag na galit. kaya kita iyak. Mabumalik yan. May galit. Basic. Ay. Ayun na, Istagini na yun ah. Yan na. Babalik na sila.
bumalik na siya. Bumalik. Nakapag ano. Sa akin, may Alis na, nabala ko alis na. Lucinda. Ay, Lucinda. Yan yun. Ah, number 4. Jump pad. Nabul daw niya. Wait lang, abon na. Punta tayo, ayun na, Sunil, pre. Doon lahat tayo, Sunil, pre. Nandun na lahat lalaban, pre. Bulin mo, bulin mo. Sa akin dito meron. Sa Wala na ata dyan eh. Oh, dito ay Sunil, God, pre. Kaya ano, doon kay Nash. Oo po, iba yung binakbak nila. Ilan toys na gaming? isa lang yan. Lucinda. Kumuha ng tog. Ito gago. Oy, pabakap na dito, pre. Ay Ano ba lang, yun, si inaapa ko Alex? ni Nash. Putang ina mo. Pinanis ka pa niyan. YouTube. Naku po. Bigla at cast. Kala ko nasa taas. Ay! Yes. Meron. Wala pa ata ako napatay ah. Ay, isa pa lang. Oh, pre. Legit. Pumatay ka nga sombrero. kay Nash. May bumari sa'yo bigla dyan, pre. Ang dami. Oo. Oo. May stock pa. Pangit naman ang backpack mo, gago. Uy, huwag Pero mo sa na, rooftop Barlan left lang side, bala. Ayun, No, may tatlo. papalag na to. Kita ka. Ah, 20 bala. Papalag na to, 20. Saan napunta yung binato mo na? Parang walang nangyari. Pwede na kayo mag-up ah. Doon dalawa dyan, Nash. Susugod niya dash third floor. Ah, di pa ako maabot. Bubo. Doon na sa nila. Pa. Down. Ano, mga Down to sarap dyan. naman. Ilang. Doon na tayo sa kanila, pre. Ah, loot lang ako. Ayun na, 2 po. Dito. Ay. Napakatagal Ay. mag-loot naman. Ito yung dog Dito tag pa eh. pa, yellow. Yellow. Sa akin. Ito. Okay na. Bawal na, pre ah. Revive nyo na kaya. Reviving namin. Dalawa, sa akin. Ay. Gali. Nakatakbo, ano daw? Tingin ka na siya sa kanan mo ha. Diyan papasok yun. Yan, ba't si Calix? May ulti ka, Calix. Ulti ka nga. Oo. Wait lang, dalawa yan, No, Nash. pre. Tatlo sa akin ah. Tara, ayan. Tara, nagin lang ako eh. Kagi nabalik. Tatlo. Isa ka na. Pailang ko, yun. Ay, yun na best, pre. That's it. Sa akin, likod ko. Last guy. Done. Lucinda, tumakbo yung Lucinda nila eh. Oo, na-tilt the chest. Tabang ka, ya. Apabol. Si Ate Iska doon. Natris ka pala doon. Pinapoy na. Ang alat! Oh. Ang alat Pasok ko. agad, para. Ayoko na, mamunoy na lang ulit ako. Nagamput. Yung Lucinda, nandyan lang sa nakabang. Sinabar ko kanina eh. Anong pangil, pre? Baliw na pindot. Oo, pa yung panghil ko ako. Pasok. Ayoko. Buisip Ano lang ka. pangil ko, bahala kayo dyan. Wala mo. Wala na nga bang il, bro. Kaya men, taste ka. Okay. Ay! Yun lang. Alat Di ko. pa ata siya Yawa. umabot sa jump pad ah. Okay lang. May pangil ka ba dyan, Alex? Bobo ka. Ito sa akin. Ayun na, gago ka. Sige, patayin ko yan para may pangil tayo. Wow. Yabang na ito. Pagpamay. Talaga natin, Pre. yabang bumaril eh. Uy, 1 HP! Kalo ba papatayin mo, pre? Wala ano. Ay! Ay. Wala sa'yo, boy. Bahap nga ka par. Papasin pa siya Nash. Ayun, dito ako na. Patay mo na ba? Diba? Ito na, pushing na par. Durog yung toto kayo parang Duro ko ano ano armor. Boba, lasit. 1 HP ulit, please ka. Lasit. Dayo ni Gab, nang pumasok ah. Ay, Boy god. 3 seconds. Ay. Nakabo. Boy god. Long. God! Yun
Uy, girl! Uy, uy, uy! Huwag mo na gagalit ka. Diyos ko po. Guys, okay lang yan guys, gago. Boy, girl! Naglakbay sa malayong lugar ang potek. Kaya nyo na yan guys. Sorry lang, baliw. Yun lang. Parang di na ako mabubuhay. Huwag na pilit, huwag na pilit. Hindi, ano. Ubuhatin Parang- ka. Ha? Masakit na pre. Gagi, wala na akong bala. Di ko Huwag na, na. huwag na, huwag na. Ako walang pang heal. Gagat na. Ano Patay mag-hit? yata ako ah. Ay! Kumabot ka. Huwag na, bro. Mahal pa kailanman. Putang ina mo talaga kaya. Wala din palang pang heal si Nash, gago. Wala din yung ano, Lasinda. Ah! Yan lang. Diyan ka na lang. Bye guys. Maap naman dito sa tubig. Salamat sa lahat, Sa Katis other ka. side. Itong phantom natin oh, Pangiloy. Uy, wala nga din ako eh. Tingnan mo naman yung bag ko pre. Diyos ko to. Oh, yan oh. Awit kay Gab kasi layo-layo eh. Sulok yun eh. Wala akong pangili gago eh. Oh, may plema-plema pa. May tamis pa. Ah, May good. plema pa. Bombing zone dyan ha. Ay, ano kayo dyan. Mamatog kayo nakalaban dyan. Topper pre. Manood ka boy. Low. Nood paano mamatay si Gab. Low. Knife mo, na. Ayun na, gago ka. Meron din Kaya sa na right ulit. mo. Ito na. Baril ka nga. Ang huling. Wala ka nga. Wag. Sorry ka dyan. Fuck, clutch to pre. Kagi may nakayos na. Ang live sa YT yung katapat niya. Oo nga eh. Sniper ka bo. Nakatayo lang yan sa bintana. Ayun o, Sa bintana. akin, dito sa akin, sa baba ko. Saan nakatutok? Malis to kay Alex pre. Parang ay na may napuwet. Ayun o, babalik yung tropa niya. Ayun na. Sa Alex. Ulo ko shotgun. Sa Oo, Alex oo. lang. Ano yan? Ayun lang, palis mo si Alex. Ayun na. Ayun lang, palis mo si Alex. Bababa yung ano ko. Palis talaga si Alex. Bogo ko. Hello. Sarap na loot ko. Si Du. Gab. Hindi siya nag-i-snipe ng lamok. Charger na to. Tanggalin Patating ko na sa'yo, muna. ano, Swish? Pahamak. Sa likod mo. Okay, kumuha ka. Panoorin nyo to pre. Panoorin niyo paano Thanks, mamatay. nakatago. Sasakay. Oo, mabalik. Oo, sige, pinanood na natin Gab. Ang ganda nga Ang lang pinanood galing! namin Gab. Nabitin kami. Sheesh! Putang ina. Kaliwa mo. Gagamba. Yung sa pinatay mo, ano, meron dun ah. Ano yung Gab? Wait, Last sige mo Gab. pinatay... Apa ba yan? Huwag Calix. na yan no? Clutch to ni Alex. Uy, kapag na-clutch daw ni Alex, generator daw oh. Ayun lang. Ay, wala akong sinabi. Hindi, si Mama ano daw. Si... Mami G. Meron dyan, Calix. Pag ah. na-clutch mo daw generator. Nax. Kang ganyan, Nash. Nax. Knife mo na. Dito. Left mo. College here. May pizza sa likod. Alex going for the crowd. Naglalakbay. Meron tao sa likod mo, Calix ah. Oh, kinabahan. College Tao dito ba to? kinabahan. Tinutukan. Kanina pa ako nagko-coms, naka-off mic pa lang po. Oo na, nakakagag. May tao dyan, Calix. May isa. Kita ka dyan ha, baka ma-burst ka dyan, guns out ka. Kung ako yan, i-up ko si Gab. Tuubusin natin yung kalaban. Ito ko. Goodbye. Kung ako yan, di ko napapalagan yan. Sabi ko yung kapte Ayun ko. na, inahabol ka Alex. Sabi sa'yo. Sino mahabol? Wala. Ayun ang dami dyan, si Raulo ka. 35. Lalakbay muna tayo guys. Pilay-pilay pa to. Uy, up mo kaya ako, pre. Wait. Uy, naka-off mic ka. Kamingay. Wait. Sige, pre. Abot Okay mic ka. lang, gago. Clutch daw ni Alex na guys. Clutch. Firelight 84 the Hindi difference. mo nakalatch yan, pre. Yung araw na to. Baba, may naglalakad si Alex. Naglalakad dyan ha, sa loob niyan. Ayun o. Ba't naririnig niya ako? Di ko naririnig. Siyempre, matalas pandinig ko. Ayun sa kabila.
Bili ka na bagong tenga. Yun lang dito, mama. Ba't hindi na itlog? Beta. Dalawa yan ah. Sa loob na. Kaya nakita ka na nung isa nilang ampe. Mga ginablow Yun na. head glitch. Ayun na! Yawi talaga. Kaya na bunte. Wala kayo nakita dun. Pre, pahig ka nun. Pahig ka nun. Ginanon-ganon ka lang. Pre, Tara, last game. pahig ka nun. Baliw ka ba dyan, G? Low. Hindi, Parang ano, hindi- naglag hindi ako. Hmm. Naglag. Low. Walang eme-eme dito. Reloading. Ngik-ngik-ngik pasabi ng jeep. Katumingin. Baliw muna. What if movie marathon ulit is? What if maging ano muna kaya guys? Pasok kaya kayo sa Vagabond sa Discord na gawa ko. Para movie tayo doon. Para so me. It would be like ganun mabaliw. Oo, labi. Parang di nagtuturo eh. Ulit ka na. Low. Hey guys. Hindi dinig yung dalawa. Si Calix siya siya. Low. Hindi na ba active sa room sila ngayon? Uy, active pa din sila pero sa... Ay, si Michael na doon siya sa kabila. Shout out sa mga natitira dyan, guys. Thank you. I love you all. Sorry, hindi ako makapag-shout out everything. Kiss na sa turn na. Na ano nga ako eh. No, titilt. Ano ba maganda po tugtog? I've been staring at the edge of the water long as I can remember. Never really knowing why. I've been report ka mo. Report na si Kabo siya, ano. I've been perfect better. Even though Mga uping kasali dito, pre. Last game tayo. Sino ang uping team mga kasali dito? Oh. Oy, Nash! Copyright kaya kita. Copyright. Ano sabi mo? Ano tanong mo, pre? Lalak na yung daliri ko. Kaso na ka gaming, pre. Nag-bag mic.
Lokoy mo sarili mo, kabusyano. Last game to, no? Gutom na ako. Kaya mo nakatapos. Uy, makaka-copyright si Ate Iska, baliw. Nasa Pinas pa. Umuulit na si Gabo. Mga bad trip. Bag mic yan, pre. Give me a best friend too. Check ko yung live niya. Baliw ka. No, I'm not bug Mike. Ate Wala Iska. bag mic, no? Hindi nga. Oh, go, Naka-copyright, Eddie. no? Naka-copyright, no? Mga legend. Uy. Mabagat talon, nanaulo. Minus ah, minus. 7 finals na to, no, Gab? Ah, 8, Saan ka pupunta, Gagi? 8, 7, 7. 7-7. Dito ako sa minus, oy. Basta, dyan ako sa main house, ha? Sa Mikaus. Sige. Nakasabay, no? Oh, late. Late nga, late. Meron. Basta, Marka. right side. Di rin yung cheese ka gaming, pre. Hotdog. Klinig namin siya. Ako hindi. Ikaw lang hindi nakakarinig. Nakamute sa'yo, eh. Hindi gago. Dong. Wala, ito. On and off, may ka, on and off. Parang Pag cellphone. sinasabotahe din ako ni ano. Wala, ito. Uy, palit na ako dyan. Uy, pulo lang. Napakadama mo. Nagigil na. Wait ah. Pati naman tong isa, oh, nangigilo din. Ay, Hindi mo nakita to, Alex, generator, Alex masyado ka nang... may kalaban. May kalaban dyan sa dolong yellow. Siyempre down mo agad dyan. Wala pa. ay, bobo. Ang bobo. Sadya yan, ano? Stop it, bro. Ito ka na. Huwag kang magulo. Ano ka dun, bro ah? Well, ni Kalis, kilid ni Kalis. Down one, bro. Liwa mo gab, lasit gab. Nice one. Tatlo yan, pre, tatlo Hindi ako yan. yan. Uy, gagi, Sige, bomba. Aray. Kagi. Kaya Kalis, Nakabackup din Kalis, wala nice backup. Ngayon mo utan. Nice backup. Yun. Sheesh. Mayabang na ah. Hindi Uy, wala mo ka ito, pang hindi ka bang generator, ah. pautik. Mayabang mo na. Hindi ko na kailangan ng Daming mag generator. dito, kulay blue. Ay, sabog yung speaker ko. Hindi nga daw kailangan generator. Narinig niyo na. Okay. Ay, nanonood ba si ate, Miss G? Nandyan pa yung generator, eh. Nova sila, Nova. Joke lang. Tara. Kaya naman. Come with me, guys. Come by with me. Oo, wag mo na ituloy. Wag na. Stop na. Yun lang, pinapastop. Isang letra pa lang sinasabi ko. Stop na. Stop. Akin yan. Bilis ah. Saan? Meron isa, pre. Eh, ba't masisira yung jump ko? Kalix, o dito na duman, Kalix. Bibigyan ko ito. Gogo, sabog din mukha ako, boy. Oh, Kalix! Deserve mo yan. What the fuck? No fudge. What the fuck? Kalix, punta ka sa Ano, left. bomba boy pa din siya? Kalix, Ano yan? Generator yan. Oo. Ay, kala ko generator. I'm gonna wait. Ito Uy. Labas, dalawa. Yun Doon lang. isa. Tapos nandun sa mismong ko. Taas. Okay. Okay, papunta na ako. Kabila. Ito na superhero. Ano yun? Naglakad na ako dun. Basic naman. Generator dito, Bayan. ani mo. Uy, ganda na loot neto. Ano na to?
Akin Uy, yan ganda. ano swish po. Sang kinal mo naman talaga. Gago. Oo. Sorry. Balik mo Ah, yan! FO na Walang to. sorry. Balik mo yan. Uy, okay na yung sorry. Ano ba yung sa'yo? Alin doon? Ito, di ba? Merong May red gold dyan. magazine, may gold Uy, stock. uy, wala sa akin yung gold magazine. Uy, legit, check mo live ko. Wala sa akin. Loko. Legit, Loko pre, lang wala ka sa ba? akin yung gold magazine. Uy! Ay, Bibilis galit ng ko. kabayan niya. Kalis Uy, galit, kakarating ko nga balik mo lang. na. Rally. Reloading. Wala sa akin, pre, legit. No cap. At Review. Balik kasi na. This isn't bad. Uy, huwag mo na tuloy. Generator para. Nasang urtot ko. Oo. Huwag mo ituloy. sira ulong comms niyan. Uy, 4 kills agad. Ganang yan, patay yung tao. Putik. Lulungkot na ako, boy. Uy, ang dami sa akin. Let's go. Nakalis na. Mukhang dami na namang mauubos dito, pre. Uy, generate nyo. Hindi yan god demoy. Hinto mo. Yung Reaper na to, ang bobo naman, par. Oo. Lola. Sorry. Gusto ka pa, dumagdag ka pa. Hindi na bumbo. Sarap ng loot gagi. Sakay. Try, huwag mo yung isa. Trash talker rin. Sirahan yan. Yan, putulin yung Kapal paa. na mukha. Ang kapal na mukha. Uy, may kalaban. Ano kayo, Rico? Ang dami. Hindi pa yung kotse. Tatlo. Putang Tatlo. Tara. Tara, G natin. Karma, no? Hindi ko yan, ay kahit wala akong armor. Down one. Meron pa isa. Akin na yung isa. Magunos din naman kayo. Ba't naman pinilayan yung kotse ko para naman kalokohan? Uy, footstep ulit. Ay, bagong baba pala yan. Saan pupunta yan? Dito. Reloading. Parang bot naman yun. Coming home. Uy. Below the belt. Sorry. Ano lang. AI. Oh, I'm go. sorry. Don't leave me. Oh, wag mo na ituloy, ha? Ano tuloy? Wag na. Tama na. Hindi ko gamba to, pre. Tutuluyan ko na. Ituloy mo na. Tinira nyo na, diba? 1.9 gigabyte idol. Hindi sila same pero Start level yun, no? ibang team Ang pero bawas agad. parehong clan. Ground gab. Son. Ito, mark ka. Pushing ako. Bisa, bagong baba lang yan. Loyo ko. Tagal maglakad ni Bebe Mamay. Oo. Huwag ka nang umepal, daddy. Ako na to. Oo. Pero Sino drop mabagal dito. maglakad? Si Moboy. Kawawa naman si Momoy. Walang... Ay, kawawa naman. Ay! Paluin ko. Oh, boy pala, boy. Sa! Bahala kayo mag-finals po. Sanggala kayo. Uy, Gab, parang baluto. Oh. Sa akin, ha? Wait lang, may ano isa na dami. laro mo? Number 3. Ta, ay lang akong sakyan eh. Pasundo. Ay, Tiri ka naman. pandalawa Oh, lang sumakay ka to. dito. Sumakay ka nga. Lang. Kaya. Maganda lo, di Kaya ang na elo. yan. Tanda na yan si Inosh. Bobo, mas matanda ka dyan. Bobo ka. Pinutuan ako, pre. 15 pa lang ako ba? Psionic guidance. Ang kotse. Meron yung tumigil. Nasaan na? Sa akin.
Ayaw na niya sumakay, gago. Ayaw kasi. Dito, Marco. Lo, binabaril ako. Wala. Huwag mong kotse dyan. Kanina pa ako umaga naglalakad. Ay, kita kita dyan, boss. Ay, ito. Baka mo naman akong tanga yan. Na- Oo, bumabalo kayo Ay, sila mga yan. chill. Bumabalo Uy, yan. sasakyan ko Wala yun, akong makitang ano ba kalaban. yun? Hindi, wala na sasakyan. Uy, uy, Pwede dito dalawa eh. uy. Ba't ang bagal na ito? Pre, magtatransfer mga pre. Airdrop. Buwan ako kasi. Ayun na, may kumukuha oh. May kukuha oh. Saan? Sa'yo? Sa'yo? Kumitil ako oh. Sa airdrop, tira ulo ito oh. Isang dalawa oh. Sandali. Optimum Prime. Tingnan mo na siya. Oo. May bumabaril pa. Sa gaming. Saan yun? Oh, M4 ko ba yun? Oh, yun. Ano, ba't walang ano? Gulat siya eh. Transformer eh. Bobo ka. Wala, gago. Sino yung naka-M4, pre? Nanaginip ata ako ah. Wala, gago. Yun lang. Bobo. Karumot lang na lamang oy. Kanta ka. Kalaban ah. Tantok. Tantok ba? Grabe ka naman. Ayan o, sarapan. Ako, laro namin na yan. Tama na yan. Pop mo, dali, pop mo. So pagtripan natin to last game. Tapos patayin mo ulit. Makaloko talaga eh. Pag tripan pa, Ay. Pinoy yan eh. Ay. Mga baliw. Ba yan? Kaya ako yung nare-report eh. Gago siya, yung pag na-upsana siya na si Yana. Kukunin mo, babarilin mo, kala mo. Sayang naman, tangina. Tara, suntuin na isa. Uy, gago to. Ano lang. Emote kayo para maganda. Hindi, ano. Wala. Sira ako ulo. Bobo. Nakuha yung ano ko. Uwa nga. Kinuha ni Gab. Oh, si Alex. Talisik Uy, siya. akin to. Galing dun sa ano to. Oh, medyo siya sa lagad to. Nakalagay. Try mo nga lapagan. Wala na yan. Huwag kaya alis ha. Kaya alis, pre. Hindi yan mamamatay. Tangina. Hindi na ako yung airdrop. Pangit ang drop. Ayan o, sa Ay, container. to. Tara, pagtripan natin. Hindi, Sakay, pero binabaril lang ko. Holding ko. Ay, mga baliw. Gawin nyo na yun. Oh, pani. Suntuin na. Wala. Sinasabotage talaga tayo, pre. Pinapatay ko lang si Gab, guys. Kala mo ba yun yung plano namin? Ayaw na mag-ano ng duwan ko, guys. That's it for today, guys. Bye. Bye. Nagloko na yung duwan ko. Bye-bye! Ay, pa 1 hour 30. Uy, guys, like nyo naman yung stream para ma 100 lang.